For DJ Rocky's Secret Files. Hindi ko inabutan ang mama ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Angie. At ito, ang aking secret file. Pang-apat ako sa 5 magkakapatid at nag-iisa akong babae. Kami ay nakatira sa side ng papa ko kasama yung mga tita, tito at lolo ko nung bata pa kami. Ang mama ko ay nagtatrabaho bilang teacher sa isang kindergarten at ang papa ko naman ay taxi driver noong mga panahong yun. Naiiwan kaming magkakapatid sa tito at tita namin. May mga araw na papasok ang bunsong kapatid ng papa ko sa kwarto namin. At doon niya ako minumolestya. Ginagawa niya yun sa tuwing wala sina mama at papa. Ilang taon niyang paulit-ulit na ginagawa yun nang hindi nalalaman ng mga magulang ko. Kasi paulit-ulit niya rin akong tinatakot. Napapatayin niya raw ang mama ko at ang mga kapatid ko. Dala-dala ko yun sa paglipas ng panahon. Then isang araw, nagawang saktan ng papa ko ang mama ko. Yun yung araw na nalaman ni mama na may ibang babae si papa. Nabuntis raw ni papa yung babae niya. At ang masaklap nun, nabuntis niya raw yung babae habang ipinagbubuntis ng mama ko yung bunso kong kapatid. At dahilan para makaalis kami sa side ng papa ko. Then nagpalipat-lipat kami ng tirahan para lang magtago sa papa ko. At hindi nagtagal, kinupkup kami sa side ng mama ko. Ang buong akala ko, doon na magiging payapa ang pamumuhay namin. Pero doon, naranasan ko uli na molestyahin. Hindi ng tito ko, kundi ng 2 kuya ko at mga barkada ng bunsong kapatid ng mama ko. Kasama na rito yung pagmamalupit ng bunsong kapatid ni mama, na masasabi kong may kamay na bakal sa pagdidisiplina sa aming magkakapatid. Madaling araw, gigisingin niya ako para lang ipalinis ang buong bahay namin. Kasi nga nakikitira lang kami. Mentally abused and physically abused ako that time. Pero lahat ng yun, kinaya ko. Kinaya ko para sa mama ko. At naisip ko noon, wala rin naman kaming ibang pupuntahan o tutuluyan. Masakit lang siguro sa akin na sa tuwing maririnig kong pagsasalitaan ng masakit na salita ang mama ko ng tito ko, nadudurog yung puso ko. Kung meron lang sana akong magagawa. Sobrang tahimik lang kasi ng mama ko. Mapagtimpi, mapangunawa,
at mapagpasensya. Mas gugustuhin niyang kimkimin lahat ng sama ng loob niya kesa magkagulo o makipag-away. Then doon, nagsimula ang anxieties ko. Pakiramdam ko, depressed ako. Then fast forward, 4th year high school, nagkaroon kami ng retreat. Doon ko na ilabas lahat ng nangyari sa akin at lahat ng sama ng loob ko. Doon din nalaman ng mama ko lahat ng pangmumulestya na dinanas ko mula pagkabata. Yung sakit na nararamdaman ko, trumiple nang makita kong umiiyak ang mama ko. Habang sinasabi niya ang mga salitang, "Sorry anak." Dahil wala raw siyang nagawa para protektahan ako. Masakit sa akin na ipinaalam niya sa papa ko yung nangyari. At ang response ng papa ko, nagalit pa siya. At binitiwan niya ang mga salitang, "Kaya ayokong magkaanak ng babae dahil sa ganyan eh." Nandun na ako nagsimulang magtanim ng sama ng loob kay papa. Fast forward, pinilit naming mamuhay ng hindi umaasa sa papa ko. Lahat ng diskarte ginawa ng mama ko para lang magkaroon kami ng panggastos sa araw-araw. Pero dahil ilan kaming magkakapatid na binubuhay ni mama, pinili niyang tanggapin ang offer ng papa ko na pag-aralin yung iba ko pang mga kapatid. Kaya si mama, siya lang ang nagpaaral sa akin. Oo, ang mga pinaaral lang ni papa yung mga lalaki kong kapatid. Pero ako, kay mama. Kitang-kita ko kung paano kumayod ng sobra si mama para lang matustusan ang pag-aaral ko. Then August 2007, may nag-offer kay mama na mag-call center. Sa awa ng Diyos, natanggap siya sa edad na 45 years old. Masasabi kong medyo gumaan ang pamumuhay namin. That time, nasa 4th year college na ako sa isang university sa Manila. Then December 2007, napansin kong pumapayat si mama. Lagi siyang sinusumpong ng asma. Sinusumpong lang naman siya ng asma kapag nai-stress siya. Nag-obserba pa ako. Lumipas ang mga araw. Iba na talaga siya. Sabi niya, isang araw, nag-request siya sa akin na sunduin niya ako sa office niya. Sabi niya, sabay daw kaming umuwi ng bahay. Parang nakakapanibago. Di naman ganun si mama eh. Then January 2008, nakatanggap kami ng tawag sa ospital. Nag-collapse daw si mama sa daan. Habang papunta sa kung saan kami magkikita. Agad kaming pumunta sa ospital na malapit doon sa pinagtatrabahuan ng mama ko. Napag-alaman naming mahigit 1 month na palang stress si mama sa opisina dahil meron siyang nakaalitang kasamahan niya. February 5 to be exact, pinilit niyang ipatanggal yung tubo niya. Then sabi niya, okay na siya. Kaya na niyang umuwi ng bahay. Then after a week, nag-decide siyang pumasok uli sa trabaho. Same scenario. Palagi ko siyang sinusundo after school ko. 6 p.m. yun from Intramuros to Taft Avenue.
Then Feb 18 birthday niya, nabigla ako nung mapansin kong nangingitim ang ilalim ng mga mata niya. Sabi niya, make-up lang daw yun na kumalat. Yung eyeliner daw. Well, medyo naniwala naman ako. Kasi naglalagay naman ng kolorete sa mukha si mama. Days pass. Naging busy ako sa school dahil sa dance competition na sinalihan namin. March 5, final practice namin. Oras na hindi ko napansin na nagte-text ang mama ko kung nasa na ako at tumatawag. Alas 9 ng gabi natapos yung practice. Then, nakita ko may text yung isang tita ko at ang sabi, "Maika, nasaan ka? Nasa ospital kami, sinugod si mama mo." Dali-dali kong kinuha yung mga gamit ko at bumiyahe papuntang ospital. Pagbabago ko ng jeep, hindi ko na iniisip pa yung itsura ko, hinubad ko yung heels ko. Tumakbo ko ng mabilis papunta sa loob ng ospital. Pero, mas nauna nang dumating yung sasakyan ng punerarya kaysa sa akin. Sobrang sakit na hindi ko na pala siya maaabutan. Sobrang sakit sa akin na hindi ko siya inabutan para makapagpaliwanag kung bakit hindi ko siya nasundo, kung bakit hindi ko nasagot yung mga text at tawag niya. Hindi ko na rin nagawang silipin at puntahan siya sa ICU. Kasi the moment na dumating ako sa ospital, ilang minuto na palang wala ang mama ko. At doon sinabi ng lola ko na 1 buwan lang ang ibinigay na taning sa kanya ng doktor. Ayaw lang ipasabi sa amin. Ang sakit. Kasi ang dami ko pang pangarap para sa kanya. Pero naglaho ng parang bula. Lahat ng pangarap na yun na hanggang sa ngayon ay pinagsisisihan ko pa rin. Kasi ang dami kong pangkukulang sa kanya bilang isang anak. At itong pagsusulat ko sa programa mo, DJ Rocky, ay isa sa mga paraan ko para i-express yung nararamdaman ko at kahit papaano'y gumaan ng pakiramdam ko. At siguro, para ipaalam na rin sa lahat na hanggat kasama pa natin yung mga magulang natin, respetuhin, mahalin, at alagaan natin sila. Dahil hindi natin alam kung kailan sila mawawala. Ngayon, DJ Rocky, maayos naman na kaming namumuhay ng mga kapatid ko. Lahat kami meron ng magagandang trabaho. Ang huling balita ko kay Papa, mag-isa na lang siya sa buhay. Pero gayon pa man, hindi man kami kumpleto, payapa pa rin naman ako. Although namimiss ko si Mama, pero tuloy lang ang buhay. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Angie at ito ang aking secret file.